operation. Meanwhile, the Taiwan said it had also monitored the skies and seas around Taiwan during Wednesday's transit. Its Ministry of National Defense said USS John S. McCain sailed from south to north through the Taiwan Strait. Several hours earlier, the Defense Ministry reported incursions into Taiwan's air defense identification zone by 15 PLA warplanes, including fighter jets and reconnaissance planes, bringing the number of Chinese aircraft sorties near the island to 29 since Monday. It is unclear whether Wednesday's PLA Air Force operation was linked to the American warship transit, but analysts in Taipei have noted the airspace intrusions tend to spike during informal exchanges between Taiwan and the U.S., or when bilateral ties between the two countries are perceived to be improving. This February, USS John S. McCain became the first U.S. warship to pass through the busy waters between China and Taiwan under the Biden administration. Analysts described it as a signal that the president was keen to emphasize regional security and stability at a time when China's neighbors, including Taiwan and Japan, were growing concerned about Beijing's military expansionism. The Chinese government expressed similar opposition to subsequent Taiwan Strait transits by destroyers USS Curtis Wilbur and USS Russell in February and March respectively. Beijing has also likened U.S. Navy operations elsewhere in the region to muscle flexing. Mamay naman po, yung nag-order sa akin, please, pakikuha na po. Ito na po yung order nyo, guys. Dako na kung matag-tinotok dali ang pagtinoho. Sana tong nag-order Taiwan. On Monday, a PLA Navy official said a Chinese carrier task group led by Liaoning was conducting drills in the seas near Taiwan. China's first combat-ready aircraft carrier is currently deployed to the Pacific for far sea drills. Sigan akong mata, dadako na akong matag tinuhog. Asked whether the destroyer's transit was a response to Liaoning's drills east of Taiwan, Department of Defense spokesperson John Kirby said, U.S. don't conduct freedom of navigation operations around the world to respond to some specific event or the specific action of another country. The U.S. conduct freedom of navigation operations around the world to send a message about how strongly we believe in international law and in the freedom that all nations have to sail, operate and fly in accordance with that international law, Kirby said. Freedom of the seas doesn't just exist for fish and icebergs, and that's the purpose of conducting these operations to reinforce that notion, he added. Dako na akong mata, oh. So, tinutok anong beads. Pino kaayo, oh, pino. Kato nagmain, kuhaan na ito inyong order, guys. Kaya di mo maloy sa kumata, dako na kay tinutok.
Alangan, beri, madagkoy matapino kay manggitusok. Maka-leverage. May dako ko akong mata. Order na mo guys, please. Para mo gamay na akong mata. Shout out to Jen Villanueva, Shiana, hello. Mera Somi, hello. Ay, kapino na lang dyan. Ay, kapino. Trabaho. Hello! Hello, mga suki! Dako na akong makadirect tinotok, mga suki. Klaro di matusok dako na kay kong mata. Di gyapon makita. Dako na kay kong mata di gyapon makita. Asong bangag ano. Si Buboy, meron daw madugong lihim. Inihahanda na ni Buboy ang pulang tela Ay, at masking nako. tape dahil ramdam daw niya paparating na ang kanyang bisita. Ang kanya raw, buwanang dalaw. Nagulat nito ang dumating sa akin na akong babae. Sa pagkakakilala ni Buboy sa kanyang sarili, simula sa school daw, siya'y lalaki. Yun nga lang, buwanan din daw siya. Nireregla. Bilang patunay, ipinakita niya sa amin ang mga natagusan Ayan niyang bot, asang underwear bangag ano. at kutsyon. Ito po yung pinagbakatan ng pinagregla ko po. Tsaka ito po, naintindihan ko yung babae. Kakaregla sila kasi mahirap. Naranasan ko. Nakaranas na yung lucky direct na. Sumasakit ng katawan. Isa makakaramdam. Tulad nga lang ako mag-apon. Kinabukasan, siya'y dinugo. Akala ko hindi umagis ko sa kanang dibo. Pero nire-regla ba talaga siya? Almoranas. 14 anyos lang daw si Buboy nung una siyang tinaklan. Natakot ako. Wala ko lang yung sakit lang. Pero ang inakalang isang beses na pagdurugo, Doon na po ako nagkakaroon pag maraming lumalabas. Kasi wala na ako sa tao. Sumasakit po ko, tsaka balakang ko, tsaka gusto ko lagi matulog. Minsan wala po akong ganang kumain. dahil sa hiya at takot, uma-absent daw noon sa eskwela si Buboy. Kaya nagkaroon po ako. Dinidikit ko po yung tela sa brief ko gamit yung masking tape. Tatlong tela ko, pinapalit-palitan ko yung susunod. Pero nagkaroon po. Naaalangan din daw siyang bumili ng sanitary napkin. Nahihiya po akong bumili. At lalong mas naging kalbaryo kung siya'y nagtrabaho. Staying po ako sa barracks. Bigla po ako pero ang time na yun, hindi po ako nagtrabaho. Kinuha po ako ng bote ng soft drinks at sinakit ko po. Halos kalahati. Minsan nauwi na lang ako bigla sa trabaho kasi nahihiya po ako. Pag ano, hindi nabilo ako. Kasi baka maano pa na yun pa, malaman pa yun. Natakso pa ako, saka nakakahiya. May isa pang nilinaw si Buboy. Kung sa babae, sa pribadong ari lumalabas ang regla, ang kay Buboy, Sabi ko po, yung nakalam po ay lola ko. hanggang nakilala ni Buboy ang babaeng unang nagpatibok ng kanyang puso. Pero inilihim niya sa kanyang nobya ang problema. Pag hindi na ako nalabas talaga.
Ika nga nila, walang lihim na hindi nabubunyag dahil sa ikalawang taon ng kanilang relasyon. Kita niyo po yung grip ko. Tinanim niya sa akin po ano ito. Ewan ko, hindi ko alam. Hanggang napadalas na raw na makita ng kanyang kinakasama ang mantsa sa kanyang underwear. Baka may sakit ka na. Baka nga. Pero sa huli, tuguan pa rin ang puso ni Buboy dahil matapos ang 4 na taong relasyon. Iniwanan din niya po. Tinatabangan na sa akin kasi hindi niya kami magkakaroon. Mula noon, natakot na siyang muling umibig. Mamaya malaman din po nila na meron nga ako. Kakaroon po ako na regla. Iwanan naman po ako. Sasaktan lang po ako. Panood na po ako. Hindi ko naman po gusto to. Kung may isang bagay na pinapangarap si Buboy, yan ay ang makabuo ng sarili niyang pamilya. Dahil kapos sa pera, minsan hindi pa raw siya nakapagpa-check up. Parang Colorful. malaman na rin po para gumaling na po ako. Kung ba may mantas mo po ako, papa-operate po ako para gumaling na po ako. Kasi gusto ko po mong tunay na lahat. Ano ba talaga ang kanyang kondisyon? Ang in-examine ko siya. Talaga nga bang siya'y nireregla? Hindi ko naman po akalain. Natatakot pa rin po ako. Susunod na. Lumapit sa aming programa si Buboy dahil anya. Kahit alam niyang siya'y lalaki, pero di umano, nireregla siya. Buwan-buwan na po ako nagkakaroon. Sumasakit po ko, at saka balak ko, at saka Ako gusto ko matakit. lagi matulog. Dahil sa mga sintomas na naramdaman ni Buboy sa araw na naroon ang aming team, bago siya ipa-check up, ipina-swab test o RT-PCR muna namin siya. Ang resulta ng test, negative. At saka palang isinama si Buboy sa mga doktor. Ano ba nararamdaman mo? Hindi mo nagagawa ang doktor. Ayon sa initial check-up, Pwede pong simpleng almoranas lang, pero dapat po natin ma-evaluate din ang isang pasyenteng dumudumi ng dugo. Kailangan natin malaman kung meron po siyang ibang sakit, kagaya ng infeksyon o ng mga tinatawag din po natin inflammatory bowel diseases. Kailangan natin masilip yung malaking bituka niya through colonoscopy po. Ang regla kasi, kung tutusin, dapat may hormonal imbalance yung tayo makikita sa kanya. Yung ba din ibaliwala yung sinasabi niya na para nag-regla siya. Sinuha ulit CT scan para evaluate yung surrounding organ sa colon, yung reproductive system niya, kung talaga bang normal din, no? para makasiguro, kinunan siya ng blood test. Para makumpirma rin kung meron ba siyang matres, nagsagawa sila ng ultrasound. At ayon sa resulta, Yung pong ultrasound na ginawa natin, wala po tayo nakita matres, wala naman po nakita ibang findings so far. I'm not really that convinced yet na ito ay talagang monthly menstruation o regla. Hindi po siya intersex, baka may kasama itong infection. However, may mga rare cases kasi na meron talagang communication between the bowel and some other part of the organ. So that's the reason why I'm very interested to see sana yung mismo kanyang CT scan. As of now kasi nung in-examine ko siya, hindi naman siya nag-bleed actively sa ngayon. Wala muna po akong binigay na gamot sa kanya, observe po muna natin siya. Hindi ko naman po akalain na ganun ang nangyari sa tiyan ko. Sabi ko lang ba may problema. Medyo may natatakot pa rin po ako. Kung ano man yung lumabas ng sol, hindi na po ako magtatago. Hindi na po ako maiiyak. madugo ang pinagdaraanan ni Buboy dahil sa kanyang kondisyon. Sana maliwanagan tayo sa ganitong mga pambihirang kaso para imbes na ang mga katulad niya ay husgahan o pagkatuwaan, hindi ba't mas dapat na sila'y intindihin at tulungan? Thank you so much, Ma. Sparkling Beast has a fiber content of this much veggies. Veggie, good! Welcome back to Movie Recap. Today we'll show you a horror film from 2015, titled The Body of Anna Fritz. Spoilers ahead. Watch out and take care. The Body of Anna Fritz, a famous movie star, is being rolled into the funeral home by an orderly because she had died in a bathroom during a private party, and her autopsy will be performed the next morning.
The orderly taking her inside is seen putting her body in line with the others, uncovering her face, and taking a picture of her with his phone. Later, Ivan and Javi are seen walking into the same hospital and asking to see the orderly. Hal meets them in the hospital lobby and Ivan asks him if he has more photos to show them, then laughs about it and tells him that they will be going to a party. Ivan asks if he wants to join them, but Hal says that he has to work until midnight, which is in an hour from then makes him find a spot for them where they can do a line. Hal takes them to the dumpsters out back and tells them no to touch the yellow one since it's for human waste.